Okay, so I won't use these anymore. These three. Ano, nahulog. Ah! Hulog din yung phone. Hi, good morning mga pusakalan. Dito na naman po ang pusang ina nyo. Welcome back to my channel. It's been a while since I posted my last video. Ilang months na ba? Matagal-tagal na rin because I've been busy. Now, since naka-quarantine tayo ngayon and nagwo-work from home tayo, meron na tayong time to make a video. And for today's vlog, I want to share with you the product that I bought sa Shopee, and I just got it like 2 weeks ago, 3 weeks ago, I can't remember, pero ngayon ko lang siya itatry, ngayon ko siya bubuksan. Actually, nabuksan ko na siya, pero papakita ko sa inyo yung laman nito later. And if you've also noticed, wala akong kilay, kasi ang product na binili ko is pang kilay. Itetest rin natin siya. Okay? So there. Now, before I show you the items inside this package, and if it's your first time to visit my channel, please support me by subscribing. Okay, so yan, subscribe muna kayo dyan. Tapos, bubuksan na natin tong package. Okay, so buksan na natin ang ating package. I got this for hindi ko maalala kung magkano to. Pero akalain nyo ha, galing tong China, nakarating pa rin sa akin. Mamaya check ko nga ulit kung magkano to. Check ko mamaya yung Shopee. Anyway, so ang laman ng package ay merong na-provide na brush. So, yung brush niya is, yung tip niya is talagang pangkilay. Then, meron tayong something dito. Yung brush na yan. Hindi ko naman tawag sa brush na yan. Next, we have meron pala siyang kasamang ganito. Para kung hindi ka marunong magkilay, meron kang guide on how you can draw your brows. Tapos, of course, the pangkilay itself. So, brow gel yung bili ko. Okay, there you go. And the brand is Sace, Sace. Basta yan yung brand. Kita ba? Hindi nagpo-focus. Anyway, so yan. And then lastly, meron ganito. I think the purpose of this is, since brow gel siya, based doon sa nakita ko, iaano mo siya, parang palette siya. Lagay, di ba pag nagpe-paint kayo, pagka magpe-paint, nilalagay niyo yung mga colors sa palette, tapos dun kayo mag-mix, ganun. So, yun yung purpose nitong thingy na to. Okay, so I think, so may ganyan siya, gawin mo siyang ring. Ayan, gawin mo siyang ring. Para dito mo ilalagay yung brow gel. So, ang color nito is wala
lang nakalagay, pero number 6 yung color niya. So, let's go ahead and try. Hindi ko na ito gagamitin. Marami siya, actually. Iba-ibang designs. Ayan. So, may ganito. Ayan. Nakikita niyo ba yung designs? Ito, straight lang. Okay, let's try it. So, again, this is number 6. Ganito siya kalaki. Ito nyo ba? Hindi siya nagpo-focus, no? Anyway. Okay, pag open, maliit lang pala siya. 6 ml. Tapos kung makikita nyo, depress siya. Hindi siya depress. Pinapress siya. Okay, so let's use this palette. Kilay, and that is the finished product. Maganda siya kung blonde ang hair mo. Actually, binili ko pala to nung medyo bright pa yung aking buhok, kaya pala ito ang pinili kong color. So kung blonde ang hair mo, nagpakulay ka ng blonde or nagpa-bleach ka, perfect sa'yo yung kulay na to. But for me, I don't think maganda siya kasi nag-dark na yung kulay ko. Nagpakulay na ako ng violet, brown violet, na pinaghalo-halo ko na. Kaya kung titignan mo siya, para kung walang kilay kasi masyado siyang light. Pero, kung blonde ako, maganda siya. And medyo marami yung nailagay ko. Good thing about it is you don't need much para maayos mo yung kilay mo. Okay? Makapit naman siya, isang pahid mo, gumagana agad siya. Yan, hindi ko kinailangang i-second coating. First coating lang yan. Kala mo ano talaga, pintura yan, no? So, yan. Maganda siya. Pero yun nga lang, kung kung hindi light ang hair mo at hindi ka, kung maputi ka, hindi to makikita sa'yo. So, yeah. So, there you go. So, again, this is for 99 pesos. The color, the shade is, 6? Shade is number 6. Maganda rin yung brush niya. Kasi yung ibang nabili kong brush before, malambot. Kaya hindi talaga siya yung nahirapan akong magkorte ng kilay. Pero ito, maganda yung, maganda yung quality nung brush niya. Hindi ganun katigas, so hindi siya masakit. Kasi iba nakakasugat or tusok ng kilay, naiiyak ako minsan. Pero ito, saktong-sakto lang. So, maganda yung brush. And ang ganda rin nung idea na meron kang palette.
kasi nga brow gel siya. So, madali siyang i-apply. So, yon, I got this for 99 pesos sa Shopee. Lalagay ko na lang dito kung anong shop, kung saang shop ko siya binili. Galing tong China eh. So, kung order kayo ngayon, I don't think mapapadala sa inyo kasi quarantine tayo at walang magde-deliver. Hindi pwedeng mag-ship out or mag-ship dito sa Philippines, especially coming from China. There. So anyway, that's all for today. Thank you so much for watching my video. And marami pa tayo ditong nabili sa Shopee. Hindi ko pa na-open. So, i-open ko siya sa aking mga next video. So, again, thank you so much for watching my video. And stay safe. Stay home. Makinig tayo sa ating, sa mga ini-implement ngayon. Okay? Hindi naman to para parusahan tayo. Ginagawa to para sa ikabubuti din natin. So, let's be, good followers. Okay? So, that's all. Thank you. Bye-bye.